This video have English subtitle. Okay, simulan na natin yan. This is my reaction to your artwork, Part 8! Okay, ang unang artwork natin is galing kay Lay. Siya ay, 16 years old. Okay? Sabi niya, newbie daw siya sa art. Pero, ang galing, no? Kasi, newbie ka, pero hindi ka na-exaggerate. Hindi ka nag-exaggerate kung saang mga parte na kalimitan yung mga newbie nag-exaggerate eh. Example, yung fingers, okay, yung fingers niya dun sa left, mas light yun kaysa dun sa right, no? Oh yeah. Para maipakita na yung source of light is nanggagaling dun sa bahaging yon. Alam mo, napakadaling magkamali dito eh, lalo na kung sumobra yung pagkakagawa mo. Minsan masyadong light, masyadong napapaitim. Ang suggestion ko lang dun sa part ng peeled paper, no. Siguro kasi mukha siyang flat masyado, alam mo yun. Maganda siguro para magmukha siyang curve, magdagdag ka pa ng mga shadings, no, para bumilog siya. Other than that, bukod dun, ano pa ba? Wala na eh, yun lang, panis. Oh yeah. 2 hours later. Okay, ang susunod na artwork natin is galing kay Ace, no? Siya ay 16 years old, no? Bata. Wow! Bagong rebound si ate. 16 years old ka pa lang, alam mo na yung yung mga fundamentals ng pag-shade, ganyan. Tapos hanggang pa ng kamay mo. Tapos tignan niyo yung tignan niyo yung buhok ko. Tignan niyo, 'di ba? Ang galing yung pagkakagawa no? Pero ang problema kasi dito, yung sketch, no, hindi siya ganoon ka-precise, hindi siya ganoon ka-eksakto, no? Kung makikita niyo yung ito yung philtrum eh. Yan. Yung pagitan ng ilong sa kanong bibig, yan. Makikita niyo off-centered siya, no? Saka yung mata, kung titignan niyo yung mata, yung dalawang mata niya, hindi siya proportion. Pero yung mga pointers na yon, kaya namang kayang ayusin yun eh. Basta mag-spend ka na mas maraming time sa pag-sketch mo, no? Grid man yan or freehand, huwag ka makontento. Kung meron ka nakitang dapat pang ayusin, ulitin mo. Ulitin mo siya hanggat maging satisfied ka or maging kontento ka na. Eventually. Ang susunod na artwork natin is galing kay Ralph at siya ay 17 years old. Ang gusto ko dito sa artwork na to is yung yung rendering ng shadow sa mukha niya, no. Tignan niyo yung left part ng mukha. Gumamit siya ng ng medyo mid-tone lang kaysa hinaluan niya pa ng itim, no. Ginawa niya 'yon para pwede pa siyang maglaro ng paglalagay ng itim, no, para magkaroon pa ng depth. Hindi lang 'yon, no. Ang malupit pa dito, tignan niyo yung ginawa niya doon sa blouse. So, ang ginawa niya, naglagay siya ng konting flesh para magmukhang transparent. Siguro kung may improve pa dito, yung yung mata. Yung isang mata, yung nandito sa palabas. Isang mata medyo mas malapad kaysa dun sa kabila, no? Saka din, mas maganda siguro kung kung naipakita niya yung shape ng buhok dun sa dark area, no? Kasi para may idea naman yung titingin kung ano yung itsura ng buhok dun sa na dark area na yun. Ganda! Alright! Okay, ang susunod na artwork natin is galing kay Andrew. Siya ay 17 years old. Itong artist na to, kaya niyang gumawa ng black and white at colored na artwork, no? Tapos, halos parehas pa rin ang itsura niya. Diba? Galing eh. Tignan niyo yung metal niya, yung metal gear niya. Tapos yung sword, tignan niyo yung espada, tignan niyo kung paano niya ginawa yan para magmukhang parang black and white lang, no, pero mukha pa rin siyang metal. Tapos ang ginawa niya, yung application ng skin tone niya doon sa black and white, iba doon sa metal. So alam mo na yun yung skin tone. Siguro kung meron tayong kung meron tayong i-improve, siguro yung layout lang, no. Kasi parang awkward yung yung espada, parang nakatusok dun sa ulo nung may kulay na Wonder Woman. Siguro ang solusyon siguro diyan is lakihan mo yung colored, no, isagad mo na dun sa taas para hindi nakatama mismo sa ulo niya.
Like it. Ang ganda. 1 hour later. Okay, ang susunod na artwork natin is galing kay Beam. Okay. Siya daw ay 33 years old, no? Ang galing ng details nito. Tingnan niyo yung details sa mata, no? Hindi siya basta gumamit ng puti para dun sa ano, sa puti ng mata, no? Ang ginawa niya, naglagay pa siya ng gray para makapaglagay ng highlights, no? Ang trabaho gawin yan. Tapos yung ilong, oh, parang angat na angat, no? Parang makahawakan mo na. Alam mo yung mga kulay na ginamit mo dyan? Eksakto yan yung mga kulay para umangat yung ilong, eh. Tapos tignan mo yung buhok. Man! Yung application mo, para siyang ano eh, silky smooth. Alam mo, parang ang lambot-lambot niya. Ma-achieve mo yan kapag gumamit ka lang ng ano eh, ng fine colored pencil, yung mga masyadong tinasahan, yung mga matulis na matulis. Siguro kung meron tayong i-adjust dito, yung ano lang, yung sa leeg, no? Masyado siyang light eh. Siguro, instead of white, mas maganda siguro kung gumamit ng lighter flesh. Na kulay ng colored pencil. Yun lang naman, pero ang galing. Buhay na buhay. 20 minutes later. Okay, ang susunod na artwork natin is gawa ni Neil. Siya ay 17 years old. Ganda. Okay, at ang gawa niya ay sa colored pencil. Ayos ah. Parang yung damit niya, yung ilalim, meron pa siyang halong asul, no? Ganda, buhay na buhay. Ayos yung proportion. Ayos din. Kung ganyan talaga yung kopyahan ng tenga na medyo angat, ayos yan. Okay, siguro ang ano lang dito, ang kung meron tayong i-adjust sa mga ganitong artwork is yung damit niya, no? Minsan kasi pag meron tayong kopyahan, kailangan ang trabaho kasi nating mga artist, no, tayo yung kailangan pag may nagpa-copy sa atin ng litrato, dapat mas maganda pa yung ginawa natin doon sa litrato, no? Minsan kasi, halimbawa, kamukha niyan, yung sa litrato, siguro na kinopyahan niya is masyado siyang maitim yung damit, 'di ba? Pero tayo, bilang alam natin kung ano yung tama, dapat ipakita lang natin yung ano ba sa tingin natin yung mas makakaganda doon, no? Halimbawa, kapag dinrawing na natin to, yung picture na yan, siguro kahit walang detail doon yung ano niya, yung close neck niya na damit, lagyan mo lang ng konting highlights, no, para kahit pa paano meron siyang tinatamaan, no? Kasi dito, ang unang tingin, ang unang understanding ng titingin dito is parang putol yung ulo niya na nakalagay sa isang tela na kulay itim, no? Kasi hindi nakikita yung collarbone niya, alam mo yun, hindi nakikita yan eh. So, ang pwede mong gawin niya, maglagay ka siguro ng highlights dito para alam nila na leeg yan, di ba? Tapos highlights counter dito, ganyan. Ayun, yun lang naman siguro. Ang pwedeng i-improve dito sa kulay ng mukha, ayos, maganda naman, no? Yung sa lips siguro dapat para sa akin dapat nagkaroon pa siya ng isa pang kulay ng pula na medyo dark, no, para dito sa dulo, dalawang dulo. Dapat yan ay medyo mas maitim, no? Okay. Tapos din dapat yung parang yung lips niya is sana medyo mas marami pang highlights, alam mo yun, marami pa tayo. Siguro may pink bukod dun sa puting highlights lang. Yun lang naman. Ayos yung artwork ito. Kaling. Eventually. Okay, ang next artwork natin is gawa ni Eliza. Okay. Siya ay 19 years old at gamit niya ang isa sa paborito kong watercolor, ang Prang watercolor. Okay, at ito ay Jeep, no? To ano ako dito eh. Gusto ko tong mga ganitong klase ng mga watercolor eh. Okay. Alam niyo ba kung gaano kahirap gawin yung ganyang klase ng ng application sa watercolor? Explain ko sa inyo ha. Ang kailangan mong gawin diyan is kailangan kontrolado mo yung tubig at ng kulay, no? At dapat habang ginagawa mo 'yan at ayan ay nasa papel, binibigyan mo ng direksyon yung mga tubig at kulay para kung saan mo siya papupuntahin, no? Hindi yan yung mga katulad ng ordinaryong paggamit ng watercolor na pagdot-dot mo ng kulay, ilalagay mo na, no? Yan, hindi yan. Ang gagawin yan is maglalagay ka ng tubig doon, tapos papo-flowin mo doon yung watercolor, no? Tapos, ang tagal niyan matuyo. So, pag natuyo yan, saka mo muna siya papatungan, no? Yan ang challenge sa watercolor, eh. Kasi ang kulay at ang itsura niya, malalaman mo lang kung
tuyo na siya. Panik! Dito, nagawa niya naman na maayos, no? Maganda yung sketch. Okay? Siguro, medyo ang kapon-napon na lang dito na dapat pang ayusin is yung gulong, no? Yung gilid ng gulong. Yung... Pero so far, maganda, no? Gusto ko tong estilo na to, actually. Ito yung estilo na hinahanap ko sa mga watercolor. Pero alam mo, pag ito tinuloy-tuloy mo pa, nakikita ko na yung estilo mo, no? Maganda talaga to at nasa tamang linya ka ng paggawa ng watercolor. Panik! Ayos. Later. Wow! Ganda nito Okay, itong artwork na to is gawa ni Dan, no? Siya ay 26 years old at ang gamit niya dito is Prismacolor, no? Alam mo, pag gagawa ka ng isang anime na katulad nito, ang lagi mo talagang titignan is yung outline, tapos yung kulay na ginamit niya, no? Ang susunod na lang dyan is yung mga shadow, no? Oh yeah! Ganda. Ang nagustuhan ko dito is yung relasyon ng dalawang karakter, no? Nung owl saka nung may hawak sa kanya, no? Hindi naghihiwalay kasi makikita mo kompleto yung shadow ng owl doon sa ilalim ng arms niya, no? Alright! Ganda. Ano pa ba? Ganda naman at may improve pa rin tayo dito, no? Para sa tingin ko, meron pa siyang dapat i-improve dito. Halimbawa, yung pagkakahawak nung tao doon sa kanyang hawak na kahoy, kahoy ba yan? Yung staff niya na hawak. Tingin ko, hindi ko gaano na-gets na hawak niya kasi parang lumampas siya dito. Oh yeah! So, medyo konting adjustment na lang naman siguro yan. Also, parang mas maganda pa kung halimbawa nagkaroon pa ng isang dark tones dito. No? Subukan mo to. Imbis na yung sa pants niya, subukan mo na imbis na itim yung ginawa mong pang shadow niya, subukan mo na medyo orangey na yellow, alam mo yun, para medyo lively yung kulay niya. Yun, kaysa sa itim. Para sa akin, mas buhay yun kasi mas maraming kulay. No? Pero kung style mo yan, okay ako dyan. Yun lang naman is kung ano yung sa tingin ko na medyo maganda sa mata ko. Oh yeah! Tapos yung sa mukha naman, siguro mas maganda magdagdag ka pa ng isa pang darker na flesh, no? Para, alam mo yun, may isa pang lalim. Panik! Yun. Wala na, yun lang, maganda, okay. Ayos to, ganda. 1 hour later. Grabe tong artist na to, no? Itong artwork na to is gawa to ni RJ, siya ay 24 years old. At ang ginamit yung materialis is ball pen, di ba? Alam mo yung gagawa ka ng artwork ng anime na imbis na kopyahin mo lang, naghanap ka pa ng pwede mong idagdag, di ba? Parang lahat ng nasa isip mo ilalagay mo doon, no? Pero may isang dominanting anime lang doon sa or character lang doon sa gawa mo, no? Katulad nito, di ba? Katulad nito. Pinagsama-sama niya yung Bleach, yung Naruto, One Piece, Dragon Ball, ano pa ba? Parang meron bang ano dito? Panik! Full Metal Alchemist. Galing no? Alam mo yun yung creativity kasi hindi mo lang siya basta kinopya. Ang ginawa mo pa is nilagyan mo siya ng additional mo na inputs, no? Na parang mag-iimbento ko. Salamat sa artwork, RJ. Eternity later. Uminom ako ng tubig kasi gustong-gusto ko tong artwork na to, no? At ang dami kong trivia. Marami ba akong trivia? Siguro 2 trivia lang tungkol sa pinagkopyahan niya ng artwork na to. Ang artwork na to is gawa ni Petrayan, no? Siya ay 18 years old. Ang gamit niya is graphite. Ito kasi isang artwork na kinopyahan niya nito is gawa ni Michelangelo, no? Ito ay ang The Pieta o La Pieta, no? Okay. Ang artwork na to is anatomically wrong, no? Ibig sabihin is hindi tama yung anatomy ni Mother Mary doon sa
proportion nung katawan ni Jesus Christ, no? Alright! Ginawa yun ng artist ni Michelangelo kasi actually alam ko nakailang ulit siya dito no? Ginawa niya yan para ipakita na salong-salo nung nanay yung wala ng buhay niyang anak, no? Oh Kasi yeah! ang interpretation diyan is parang ganun kayang saluhin ng isang ina ang kanyang anak na nagdusa. Parang ganun, no? Parang ganun kalaki yung puso niya. Oh yeah! So, yun. Minsan, may mga pagkakamali o may mga mali na sinasadya para magkaroon ng ibang ibig sabihin sa isang artwork, no? Pangalawa, dito sa artwork na to, dito sa pinagkopyahan niya to na La Pieta, dito kauna-unahang pumirma ang tanyag na artist ni Michelangelo, no? Ang pirma niya is nandun sa sash ni Mama Mary, no? Doon siya pumirma. Nung mga panahon na yon kasi, mga naunang gawa nila is hindi sila pumipirma, no? Pero dito, ito na yung mga panahon na nagsisimula na silang pumirma, no? Yung mga kasabayan niya, siya si Michelangelo, kasabayan niya si Rafael, yan. Para silang Ninja Turtle, no? Actually, doon ginawa yung pangalan nila sa mga sikat na mga tao ng panahon na yun. Mga sikat na mga artist, no? Ano ba? Siguro dito naman tayo sa artwork mo, sa aspeto ng artwork mo. Kung ako ay magsasuggest dito bilang isang professional na sa mundo ng sining ng visual arts, makikita ko na medyo hindi effective yung pagmumukha niya na ivory yung finish, no? Pero ang maganda dito, naipakita mo sa amin na bumibilog yung mga parte, di ba? Yung mga parte ng mukha, parte ng kamay ni Jesus dito, Jesus Christ, pati yung mga yung mga sa binte, no? Pero pagdating doon sa kung sasabihin mo na bumukha siyang ivory or marble, parang hindi siya naitawid kasi masyadong may mga edge, no? Hindi masyadong edgy yung dating niya. Lalo na yung mga drapes nung yung mga bagsak ng tela. Alam mo, dapat napapakita kasi dyan na medyo smooth siya. Yun lang naman yung napansin ko, mga dapat nating i-improve dito sa artwork na to. At siguro kung mapapractice mo pa yun, no? Magiging maganda lalo tong artwork na to. Salamat sa artwork na to. Thank you. Eventually. Itong artwork na to is gawa ni Peter, no? Siya ay galing siya ay nakatira sa Iloilo, no? At kumuha siya ng mural, mga kaibigan. Naisingit ko lang na meron din akong gawang mural, no? At meron akong may video ko nang ginawa ko yan. Ito yan. Yan. So, balikan natin yung artwork niya. Okay. So, yun. Gumawa siya ng mural, di ba? Ang tindi, oh. Oh, acrylic paint lang naman yung ginamit niya. At hindi pa siya nakontento sa paggamit ng acrylic paint, isinaksak niya pa yun sa airbrush at binuga sa pader. Lupit. Di ba? Napaka-professional ng taon to kasi pinagsama niya yung realistic na look tapos yung mga solid graphics, no? Panis! Galing. Yung combination na ganyan, di ba? Wala akong masabi kasi unang-una bibilib ako doon yun, laki-laki, di ba? Tapos airbrush pa yung ginamit niya, oh. Airbrush, guys, hindi to spray, no? Hindi to Oh yeah! spray paint. Ang gamit niya dito airbrush, no? Alright! Ang kaibahan kasi nila, syempre, is iba yung paglalabas ng pintura dun sa spray paint, iba rin yung pamamaraan ng paglalabas dun sa may airbrush, di ba? Wala na ako masabi. Kanina pa ako nakatingin, wala naman ako mahanap na pangit. Yun lang. Like it. Salamat. Parang pareho kaming forma. Ang artwork na to is gawa ni Isaiah. Siya ay 14 years old. Bata.
Nung bata ako, di ako nakakagawa ng ganito. Ayos. Maganda. Okay yung attempt. Nagmukha naman siyang portrait ng tao. Panis. Proportion yung mata, proportion yung ilong, pati yung bibig. Oh, Ang ganda, ang ganda. Yung damit, naniniwala ako na maganda yung damit, no? Na nakasuot sa kanya. Alright. Typical na nakikita natin sa isang nagsisimula sa paggawa ng artwork na katulad nito, no? Panis. Improvement. Okay. Ano pa pwede nating i-improve dito sa artwork na to? Unang-una yung strokes ng gamit mong materials na Faber-Castell. Sa tingin ko, magsubok ka ng ibang strokes, no? Oh yeah. Kasi, okay, kung ang strokes mo is vertical, medyo obvious yan, makikita yan, no? Kasi, lalo na kung masyado siyang madiin, no? Pwede siguro kung medyo lighter yung strokes mo. Tapos, siguro, ang suggestion ko, ang strokes na pwede mong gamitin is diagonal, no? Ano pa ba? At maganda to, ang okay tong artwork na to kasi nag-a-attempt siya na maghalo ng kulay, no? Kung makikita nyo yung linya dito sa jaw niya, naghahalo siya ng konting pula. Ayos, Ganun din doon sa noo, no? Naghahalo siya ng ibang kulay, no? Ganda. Ano pa ba? Okay. Isa pa suggestion siguro yung paggamit ng itim na outline, no? Iwasan natin na gumamit ng itim na outline para sa mga realistic nating gawa, no? Para magmukhang realistic yan, siguro kung gusto mo maglagay ng outline, i-outline mo yung pinaka-dark na kulay na ginamit mo sa skin tone, no? Oh yeah. Huwag yung itim kasi hindi siya magmumukhang totoo, no? Yun lang naman, no? So, ituloy mo pa tong artwork na to. Send mo sa akin yung mga iba mo pang gawa, no? I-apply mo yung mga sinabi ko. Tapos, titignan ko yung improvement mo. Oh yeah. Okay? Meanwhile. Okay, ang artwork na to is gawa ni Ryan. Siya ay 23 years old. Si Mr. Salvador Dali. O, di ba? Ang kanyang famous mustache. Oh yeah. Ganda. Ito yung isa sa mga famous picture ni Salvador Dali, no? Panis. A famous surrealist painter, Salvador Dali. Galing, no? Kita niyo yung mustache niya, yung bigote niya, no? Pinalabas niya pa yung shadow, dun sa mukha, oh. Saka yung mata, oh, kompleto sa highlights, oh. Galing, yung technique na yan na para magmukha siyang bilog yung itim ng mata. Galing, oh. Saka ito, kung makikita nyo, wala siyang puting-puting highlights, no? Oh yeah. Mid-tone lang. Hanggang dito, mid-tone lang naman na pwede natin gawin diyan, no? Di ba? Kung di ba ito magpuputi, kayang-kaya ko naman yan, eh. Siguro kung meron tayong improve pa dito, siguro yung buhok niya, no? Siguro may mga highlights pa ng konti, no? Para magmukhang medyo basaya, eh. Tapos, siguro, ano pa ba? Yun, yung strokes niya dito sa pisngi, parang halatang-halata, nakikita pa, no? Siguro, medyo gaanan natin yung kamay sa susunod para hindi masyadong madiin. Ano pa ba? Yung lang, no? Maganda. Gusto ko talaga yung yung texture ng kutis niya dito sa sa ilong, skin ng konti, yan. Pati sa baba. Panis. Ganda. Salamat sa artwork mo, Ryan. Ayos. Few inches later. Poster making. Yes. Okay, ang artwork na to is gawa ni Jomel, no? Siya ay 20 years old. Ang gamit niya is Touch 5 colored marker, no? Ganda. Galing, no? Ito yung isang poster making na parang para siyang pinaglalaroan yung mata mo ng mga magagandang kulay, no? Tapos magaganda pa yung mga texture, no? Ganda. Obviously, makikita mo naman yung mensahe nito, no? So, hindi ko na kailangan sabihin sa inyo kung ano pa yung mensahe nito. Na ang mensahe niya is tungkol sa COVID at yung mga ginagawa ng mga tao, mga frontliners, diba? Para malabanan ng COVID. Improve! Sa tingin ko, wala naman may improve dito, eh. Siguro, nasa materials na rin siguro kaya ganyan yung kulay niya, no? Kasi kung ako gagawa dito, I want it na medyo bright yung kulay, no? Mas marami pa naglalarong kulay, gano'n. Alright. Medyo mas matingkad, no? Pero
Siguro dahil dito sa art materials niya kaya naging ganyan yung kulay niya, no? Pero so far okay naman yung mensahe niya. Panis. Magaling yung paggawa ng mga tao, no? Na hindi ko nakikita na may pagkakamali, no? Kasi paulit-ulit yung tao, yung hugis ng mukha, pati yung mas consistent, no? Oh yeah. Ganda sa mata. Salamat sa artwork mo, Jumel. 1 hour later. May bisita tayo. Ang artwork na to is gawa ni Hana. Wow. Hindi niya yung kamay, oh. Galing, oh. Parang siyang kamay talaga na totoo, eh, oh. Panis. Galing. Tapos tignan niyo yung alahas, di ba? Ayos. Panis. Mamaw. Ang Oh, yeah. bangis. Hindi ka ba dinadapuan ng katamaran? Yung buhok, yung mata, yung ilong, at ang malupit dito, hindi siya takot gumawa ng ganito, ng Panis. dark, di ba? Kasi sarado lahat, eh. Oh. Kung titignan mo, sarado yung... Pag sinabi kasing sarado, is sarado siya ng tones, no? Wala siyang pinatawad na puti, no? Na nag-leave siya ng puti. Wala siyang ganun, eh. Ito kasi, sarado lahat, no? Lakas ng loob mo kung gagawa ka ng ganyan. Kasi, ibig sabihin, kabisado mo na yung materials na ginamit yeah. mo, no? Charcoal. Oh, Galing, yeah. Eventually.